mga learner sa San Fernando South Central Integrated School sa San Fernando City, La Union, maagang nagpatala para sa early registration para sa school year 2026 to 2027. Sakop ng early registration ng incoming learners sa kindergarten, grade 1, 7 at 11. Sinamantala ni Sheila na i-early registration ang kanyang anak na papasok sa kinder sa susunod na school year. Para iwas hassle na rin po at iwas yung mahabang pila na din po. Nag-umpisang early registration noong January 31 hanggang February 27, 2026. Sa pamamagitan ng early registration, maa-assess ang bilang ng mga kinakailangang kagamitan, gaya na lamang ng upuan at libro, pasilidad tulad ng classrooms, at maging tamang bilang ng guro para matugunan ang inaasahang populasyon sa susunod na pasukan. Marami na po ang nagpapa-enroll kahit na hindi po sa Sabado. Pumupunta na lang po dito sa school at ina-accommodate po namin, ma'am. Shifting ang ipinatutupad sa high school sa paaralan dahil na rin sa kakulangan ng classroom. Bunsod na rin ng paglobo ng populasyon ng learners. Dumagsa ang enrollees namin. Nagkaroon po kami ng kulang na 500 transferred in. And yun po, nagkaroon po kami ng mga adjustment kasi kulang ang classrooms namin. Sa ngayon, this school year, mayroon po kaming dalawang shifting po, AM, PM sa high school, pero sa elementary, okay lang naman, 1:1. Pero inaasahan na umano na mababawasan ang schedule ng shifting class dahil sa bagong patayong gusali sa paaralan na magagamit na rin sa susunod na pasukan. May mga karagdagang gusali rin na kasalukuyang ginagawa o pinapatayo sa paaralan. Joan Punsoy, Balitang Solid North.